Traffic. Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! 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 Masyadong malalim ang iniisip mo. Huhulaan ko. Delayed ang menstruation ng girlfriend mo, no? Ala! Lagot! Ayan kasi! Mali kasi yan eh. Ayan, namumroblema ka tuloy. Yan ang tinatawag ng consequence ng isang kasalanan. Dahil gumawa ka ng mali, ngayon, mawawalan ka ng fish of mind. Ay, naku mga kabisyo, ang oras natin, 8:27 ng gabi. Kaya magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nasa biyahe, sa mga naiipit sa traffic, sa mga naiihi. Psst, psst. Psst, psst. No. Nakakabwisit ano? Di ba nanadya pa? At siyempre, ganun din sa mga natatae. Ay nako mga kabisyo, ito pag-usapan na lang natin to. Pag-usapan natin to, Tang! Isang balitang nasagap natin na talagang masasabi natin kakaiba to boards eh. Isang former teacher, pero hindi dito sa Pilipinas, i-clear ko lang. Isang former teacher ang nag-reveal ng kanyang kinikita sa isang buwan sa OnlyFans na app. Kumpara sa kinikita niya sa school nung nagti-teacher pa siya. Ang sabi nga dito sa balita, her explicit antics on the app ay nakapagdala sa kanya. Wow, naku, grabe na to. $1 million within a matter of weeks. Oh no! Sa loob lang ng ilang linggo, naka $1 million na si ante. Grabe naman to. Tapos sabi niya pa, kaya magtatrabaho po siya sa loob ng 24 na taon in order para makita niya po yung amount na na-earn niya ngayon sa OnlyFans in 6 months. Sa mga hindi pa po nakakaalam ng OnlyFans, ito po ang app sa ibang bansa. Ito yung ang app na kung saan ang internet content subscription service. Base po ito sa London and UK. Yung service po na ito is primarily gamit-gamit po ng mga sex workers na nagpuproduce ng pornography. But syempre, may mga nag-host din po dito ng ibang content kagaya ng physical fitness, experts and musicians. Halimbawa, physical fitness kunyari, paano mag-exercise pero labas cleavage. Nagigitara konti pero kita buli. So definitely it's an explicit content pa rin. Well, hindi na natin na ipagpatagalin, Tang. Hindi na natin ipagpatugayon, Tang. Logikan ta na ni. Ay sige, barahe. Logikan mo na yan. Logikan na yan. Okay mga kabisyo, it is now 30 minutes after 8 o'clock. Logikan na po natin to. Ano ba ang leksyon? Ano bang aral ang pwede nating makuha? Ano bang lesson? Well, unang-una sa lahat, mapapatanong tayo mga kabisyo, no? Bakit ba humahantong sa ganito ang isang tao? This kind of people, sadly to say, hindi po nila alam kung ano ba talaga ang purpose ng buhay. Totoo po yan. Importante pong malaman natin what is our purpose in life. Kadalasan, ang rason o dahilan kung bakit humahantong sa ganitong sitwasyon ng isang tao, dahil nga po, nahuhumaling tayo sa mga material na bagay na gusto nating makamit, di ba? Nakasentro ang buhay natin sa material things.
na ang nagiging source ng ating kaligayahan ay mga material na bagay. Kaya minsan, nakakarinig tayo ng kwento na okay naman ako financially, maayos naman ang relationship ko, marami naman akong pera, pero bakit may kulang? Bakit merong emptiness? Naks. Diba? Totoo yun mga kabisyo. Kasi, yun nga ang nangyayari mga kabisyo. Ito po ay dahil ang naging sentro ng buhay natin is material na bagay. Yun ang pinanggagalingan ng kaligayahan mo. Now, ask yourself, tanongin mo yung sarili mo, is your joy in life is galing sa material? O saan ba na nanggagaling yung joy mo, kaligayahan mo? Kung sa material na bagay mo nakukuha ang kaligayahan mo, Houston, we have a problem. Totoo po yun, real talk. Kung ang kaligayahan mo nagmumula sa mga material na bagay, call, di ba? Houston, we have a problem. Pero nanalo kanila yung Houston call, tinalo nila si Lebron. Diba? Hindi ka magkakaroon ng contentment. You will always chase happiness. Dahil yung happiness na galing sa mga material na bagay fades away. Kaya habang buhay ka, parang naghahabol palagi. Wala kang inner space. No inner space inside. And that's the cue. Your joy should come internally, hindi dapat manggagaling ang kaligayahan natin externally. Kuha mo? Diba? Do I make sense? No, I make sense. No. Hindi, totoo naman, di ba? Kung ang kaligayahan mo, Col, o yung pasahero mo, tanungin mo yung pasahero mo, Miss, ikaw ba ang kaligayahan mo? Saan ba nanggagaling yung kaligayahan mo? Nanggagaling ba yan sa material na bagay? O nanggagaling externally? O nanggagaling internally? Kung ang kaligayahan mo nanggagaling internally, halimbawa, in love ka, well, that's good. Very good yan. Pero kung ang kaligayahan mo naman ay nanggagaling externally dahil may sugar daddy ka. Tang, ano masabi mo dyan, Tang? Hey, Houston, we have a problem. Ay, agay! Maloy ka! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! So, ganun lang yun mga kabisyo. Tandaan niyo po palagi na dapat ang kaligayahan po natin, ang source ng happiness po natin, dapat internally, hindi po externally. Kasi pag ganyan po, wala po tayong magiging peace of mind. Yan po yung naririnig natin kung minsan yung mga artista na nagbabanggit na parang may kulang, parang there is something missing. It's because wala kang peace of mind. Magulo eh. Laging sa material nang gagaling ang kaligayahan mo. Laging sa mga makamundong paraan. Ay! Ang bilis ng oras natin. Hindi ko napansin. 8:34 na pala. Oras na para magpaalam mga kabisyo. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Sa mga kabisyo po natin na nasa biyahe pa ron na naiipit ng traffic. Sobrang traffic po dito mga bandang Baklaran, lalo na kung galing kang Cavite. Dahil yung kabilang tulay, sarado. So maghanap na po kayo ng discarding rota na pwede nyo madaanan. O sa mga kabisyo, tabayanan, susunod na po. Walang iba, kundi ang inyong Uncle Totoy Bato, the Black Panther of Love Radio. Basta't alas 9 na, tutoy na. Paalam mga kabisyo, ako po si Diego Bandido sa pangalan po ni Tang Henyo. Leaving you with a song coming from the Nubs with paalam. Keep it locked in right here on Metro's #1. Sikat sa mga sasakyan, 90.7 Love Radio.